Dali. Hello, researching your route. Hi po, thumbs up po. Thank you. Wala pa. Ay, ko ako mabasa. Dami mga pulis biyo. Alin ka? Alin ka? Ano ba?
Bebe, ah. Oh, nadagdag mo. Ari ka lang. Basak ko. Ano ka na, ah? Where's Pia ko? Sila, oh. Wala ko, Pia. Hello, linis-linis po tayo. So, wala man nagulan. Nagulan ka, Pia, ha? Hindi man. Bes, sige na, Teen. Kilig, waay. Waay, kilig na po ko. Ako. Walang ko, anay. Pato. Hello, Ate Ann. Linis muna tayo. Habang nag-LS, maglilinis muna ako.
Imo niya. Aling bigla. Kay kasabag mo. Milkshake. May milkshake ka. Wala pa tagani ka. No? Nawabulog. Nanay mo gimbakal. Anita? Nanay gimbakal mo. Hindi ka nagbakalaw. Ang buta? Hindi. Pwede. Oh. Hello, hello, gandang hapon.
Pasensya na, naglilinis ako. Open, open. Sa duwa ka bilog. No. Ara. Gutom na naman ako. Langga! Langga, langga! Ay, hindi lang na iya. Kita mo ginabakal ta na. Ato sa punta. Kita mo ginabakal ta na. Sapatos. Agi! Manda ka lang may pangayo. Daet! Ara na yung skillet diyo. Aling nga. Yung ganito da. Ako gatag tagbot. Kasi makahamba ko ang tagbot. Yung sa talong, wala ko vlog na reklamo. Ang tagbot, hindi ko sa talong. Pa-barangay to, wala ko nahadlok sa barangay nyo. Barangay lang? Tamaw na silik. Ano kaya? Ah, mumuri. Nakalimutan. Open na? Ang tablet na eh. Ilabisa Sa lamisa ko oo. Ako na. Nakasilobe, yaman niyo. Excuse me. Ang buka ako, manabag-ulan na din buta ko na nanay. Bela ka tututan ko. Look. May kimo ba? Pada gaya ko tadas pa. Wala ko dito sa pan. Love you. Mama, chup chup. May pagkakama mo niya kung butang daw ay. Nahaw. Giulam ko na yan kung silig. Tapos na lang na. Yak pa ha. Sana all makayak pa. Beko na parking. May parking man gapon. Be, no parking lang gina. Yalagin na o. Ano? Sana all damo tao. Damo galing na ba? Hello. Ay, sak! Ginamo kita ni karon. Dalating nga ang ano. Mga buang ka. Easy, kalma, kalma. Gwapa ka. Gwapa ka pa sa akon. Uy, ka na? Sana all. Ako ang malakas. Ito sa dala may pangkupat. Diyos ng piso. Ang lagi. Wala na kami naginabawan niya nga ka.
imbis buligan ko, nagsabit. Apa? Ay, niyog lang ko tayo. Cambio ko. Ang chin ko. Ang chin ko. Hindi na tayo hinakabang ko yan. Ganyan. Ayun. Wala na, may boy, people. Try to be. Namit siya. Dami yung mga muna din, wow. Alayan. Alayan. Alayan eh. Puti ka, manigra ka. Sige na, buligin ako lang ka. Oh! Hala, good afternoon! Hello! Basta ko ba? You're hot. Sila ka, panituan mo. Wala ako gidya. Wala, yan diyan. Ay ka nga, kagin nga baw ka na ka para hindi ka magambi man sa imo. Wala. Wala ko talagang sumasmahan. Umot na Arlen na ka pa. Joke lang to da. Dahil si Rina, daya. Manang Rina. Sige pa niya. Hello, Rina! Dahil maha kami, Jollibee kami, tay. Hello, Rina. Yung sa'yo. Naray na! Hahaha, makapuli ko. Ha! Dama mo lang magpuli kasi nga wala ka dala. Pasko ako ah! Ay, advance gali! Ren! Pabuya ba na yan? Gano'n ka kuno be? Gabulig sa akon, may sweldo ni siya. Sweldo 100 every day.
Tapos ang 100, wala man pa ni sinagtuan kundi makadto. Wala man gabaka ko ano ya baklon nga hinabakal pagkaon wala dire wala dito. Namiya ka lang. Oo. Sana all may sweldo pwede ka da. Oo, pwede ka gidi. Galing mo sweldo 50 lang hanay. Hala, pati ka na. Sweldo mo 50 lang na iti. Siyang may pang milk tea na ta. Oo, pwede. Kayo sakto. Ginataga gani kay ginaya sweldo kay nanay. Kay tabi guro mabaton si nanay wal pang bakal ko no bulong ay abaw Diyos ko. Sa 100 ginataga kay nanay ang 100 ya kay ano. Ang iya sweldo ginataga kay nanay. Diyan bali nanay hindi mo lang na bakal mo pagkaon mo si. Oo, ginatagay tatay. Ang ano? Ikaw ya dapat mang libre milk tea day. Kay ikaw may sweldo, tag 5,000 di mo sweldo. Nasi to tayo, Royden. Yung tulog ka na danay kakapoy, hahaburing na di kaila ka na di. Wala ka na kuno siyang. Tay, makulay lang ko da. Ay ginakastigo mo man kuno si Aisha. Pati ka na. Mahalaga lang ko da. Mapod na ko kay nanay. Ginakastigo mo si Haha, 5,000 gamay kulang na. Ha. Kay ginapang lalaki mo lang mo. Pang lalaki mo lang ko, no? Mami, nag-chat sa me. Mami, Juan, nag-chat sa. Ay, tangaran na. Abag ginaupod ko na balalagaw kung diin. Diin mo sa ginaupod, ginatudluan mo sa kung ano-ano na lang ginabakal. Nga, makulay lang ko da. Pod na ko kay nanay. Ren baklita sa terno, Ren. Ren baklita sa bayo, terno, diretso lang kabayadan. Isa lang ka pares. I see you back. Pero kung ara ko da gani, kamo galaot man. Kag ginabakal ko pa na daan yang Tanan? gusto baklon. Ano lang man naman. Hi na. Tulong. Hi Ate Ann. Miga shout out. Ann Malisiga. Ano nga tanong? Ang terno nga ba yo eh? Ba. Tuod. Ang terno na ba yo? Dahil sa downtown nanday. Ha? Bawal bata. Sa Wala. kabakal. Nag-hide nga. Dahil bawal. Timbalan ka naging nga hindi ka. Kaya bawal ka. Hindi ka Aray ginupati o, sa pangtulog o panglakas. Pwede man pang lakad, pwede man pang tulog. O ano basta nami, lamba lang nga pagkano. Hindi ba siya? Basta nami. Baka good night. Din ka day, din ka subong Amerika. Maka good night ka wagas. Ren baklan mo dasa sa downtown ren. Isa lang gani ka turno.
Dason na kung may kwarta taga. Wala pa ta kwarta. Pangita na to man. Pangita na to. Ah? Ate, wala to. Ito na lang ito dito. Wala pa man. Wala pa na. Das na puro pa tingko. Sabi nila na. Boss, sabi na nga sila. Oo, sila. Wow, bra. Black bra ba? Sana all ba? Love you, guys. Mama, chup chup. Mama. Ge. Agi. Agi. Gi. Ka babae, kuya? Gi. Ge. Isa lang ba? Sana may dlaw kagid sa ako kumakalakat ko ge. Hello, mayong hapon, mayong hayong hapon. Ano? May dlaw ka sa ako makalakat ko. Ay, nakitawad ka man niya. Uy, wala di si Chay Marlene, plagpat ka lang. Chay Marlene. Si Chay Marlene, ang ginapangita mo, wa ID. Manang Rina. Wala, kamanday. Bin. Kamanday. Hindi ko kalimutan doon. Hi everyone. Sabi ni Anne Maricita. Ate, gusto mo? Lemon. Hello. Heart Grialdo. Hello, nanay. Hello, dama yung hapon. Hi, nanay. Nay, ako na no, prutas na lang. Prutas ko amo na lang niyo. Apple na lang kag. Gap gas buy and sell. Apple na lang kag ano. Kag orange. Amo na lang ni nay. Ay, mabakal na kay Loos na. Dugagan. Yung mati. Hindi pa sa namit, nay. Nay, may limon ka pa, nay. Bakal na sa ako, nay. Limon, nay. Mga viewers, bakal na ka. Naya mo na lang niyo apple, kag lemon, kag orange. Orange ko duwa na lang. Ubos na kagapon na akong orange. Namit ang orange, day. Geraldo, namit ang orange. Ate, ano ba gusto mo? Lemon? Ikaw gusto ko, girl.
Anong like mo? Lemon? Yung. Namit ang orange dye. Dahil dulungan mo di kami proof. Ala nanay, wala ko di ala nanay, bantay. Ako, bantay pag sira. Namit ang orange. Nay, duwa na lang ako. Orange, nay. Duwa na lang, nay. Agad ga. Duwa na lang, nay. Pagpalangga ko, simo, duwa na. Kaya ni Bagay doon, nagkakapalaga. Hindi po ginaguba mo, ganda lang ako. Namin ma. Anay mo, nay? Apple? Ay, wala na si nanay. Panira moment, kagid balagi mo. Wala agad niya ka pulos-pulos. Nanay, kasi gusto mo dulungan ta ka milkshake. May milkshake ko day para mabugnawan ka. Sige, wala natakaan ko. Nainit. Gib ko, Silakan, ay kunudo. Ang kabuang mo. Langga siya ka ati Victoria. Ano yun mo? Sira. Kay man, Heidi. Ay, Oh, Saka o, pwede? pwede. Kumukha ka sa ako. Wala dulong. Ay. Dulong. Mami, paano ni May? May. Sumo. 1, 20, 30, 4, 30, 12. Yay! Yay! Oo, kapte. Hindi ko to. Dahil may buyer na kuya sa prutas. Kuya, kay ikaw, yan luko ka na. Pero yata ba natin bayan? Dahil ako ng kabilog. Excuse me, 30. Kabilog ang ako nga. 1, 2, 3, 4, Kaya may bayan ka na nga parang may bayan. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ginamit ko mong 30. Kita mo, nag-live lang ko. May nag-order na tayo sa akong 30 nga nga 30 kabilog na apples Amo ko na ka businesswoman. Six, 7, 6, Ano pa guys? Yakal ka pa. Nay, okay na, Nay. Okay na, Nay. Sa imo ang Iba. Orange. Nay, ang yan, Nay. Ang lemon yun, Nay, pila kabilog. Naday kami saman. 2, 4, 6, 8. On the way na ang delivery. Teka namin, sa kakon nga Iloy, Ginapintahan ako dalawa. Maama na lang yung makikita. 3, 5, 6,
2, 4, 6. 2, 4, 6. Ito. Lalo. Siyam. Ay, bigaon. Ulo. Yay! Eh, kahap. Langga, liog ko be. Langga. Aboy na. Yay, ginubos ni nanay nga ako nga baligya. Nagagit mo to. Naulo niya. But the... Yay! O, say may 5 kuya ka lemon. Malagang lima ka na, giban mo ko. At least 30 ka bilog. Nay, amanan, taka para sa imo. Gusto mo, Nay? Kasi noon yung 5 ka bilog, Nay. Imo ni Nay. Nay, imo ning limon. Eh, wala na si Nanay. Ano ba mo, Okay, isa ka na lang. May nudsulan ka, gito mabuuan ka. ano buho, biya. Ano buho? Matulog na ko. 5 ka lemon. Wala na ko apple. Sold out ang apple. Sold out naman ako na, no? Sold out naman ang ako nga orange. Liog lang sa mga order, lemon. Pambala na lang. Hindi ka tayo, sira na lang. Pagwapaan taning agi sa piya, kay laway-laway sila. Ano tayo? Laway sila nga daan. Lawaan. Sila. Pati mo na puro alis. May milkshake na, gusto mo? Mga kailas, ay! Ilawan sa ko. Alo, oy, kapang guba. Dito rin pina. Eh, kami kahon mo ka. Di ko galing mo. Sure, ate. BG ako. BG ako, Ann Marisigan. Alam mo, mamaya ko na may kinamit ako no. Kinamit, manggid kuya. Amo nang ginatawag sa, tanan manamit. Hindi lang nag-iisa, tanan manamit. Isaon ka ganyan ka nga, wala ka buo. Ay! Nantawa kung wala ko gobs. Oh, nantawa. Lantawa. May kapa ko ba? Oh, lantawa. May kapa ko. Dati sila gusto milkshake, Nay. Tagwapa ko, Nay, kay Base. May mas gwapa, nadidaan, kuno lang. Pagpapaan, tanay ang gabi na, kalsa ko, no, live. Gwapa, magi kuya. Ay, ko na papa. Gwapa, magi kuya. Gwapa, kuya sa imo, day. Ako, ka lang yan sa hindi. Gwapa, kuya day sa imo, day. Mo na tanga mo kagilungo-lungo. Mo kay gwapa, gid kuya day sa imo. Iway ka mo na pas muna. Anapas mo, amo nang gapulaw. So, wala kuya gapulaw. Ayun na. Ikaw, pala si Mojo, na sinap-nap nila. Kaya muna ako nga, no? Muna akong kapitan. Gahod. Aso, ba ka na daan? Wala ka kabalo at ang tangke sang gasol. At manggit. At panisak sa kilala ko. Gulo ka po sila. Puro buka ko lang. Huwag ka kabalo. Riktukada ka man. Galing sala-sala. Ang pagka-riktukada mo. Mami, perfecto, wow. Yes, bala. Ay, hindi ka mo sila nga perfecto. Kagaya, kaya nga, ako no parang inject. Amo na galing epektibo. Puno ko, inject ang resulta, gwapa. Kapag sa pakot.
Ano ka na history kasi sa ako na doon talk to me. Okay. Siyang baka to pizza, siyang. Kaya may ano to siyang. Ang baka to pizza. Ma, Manaday, pati ka na kay mami, manaday. hindi pagtagaan si Age. Sinama lang ko siya. Ganda ka bulaging. Kung magaan, ikaw lang sila. Namit bala. Paano namin? Namit. Sa burusok, ang burugi ay. Pati na. Nayari na naya. I-deliver ko ni Dugay-Dugay. I-deliver ko ni Dugay-Dugay. Libre mo kayo, libre mo mga Parang ano siya. Mana? Ay, gali agi, maligo. Tagali agi. Paglibre ko. Libre ka, termi ka naman. Wala ko di tao. Kabalo ka naging ako lang di isa. Iniiwan ako ng kasama. Purpose ay. Iniiwan na kasi ako ng kasama ko. So, yan nga, tama ka na. Yan na, tama ka na. Hindi ako namit. Hindi ka namin. Okay lang yan. Ang tuno. Ang tuno. Ang tuno, doon yung alipang ha. Okay lang yan. Basta importante, madami pumipila. Napas mo. Napas mo. Nanay, dali lang gid na yan. Kay maga pangimos pa ko, nay. Nanay, ginaway ko ni Agi, nanay, Sa ano lang ta? Sa Bumblebee. Bumblebee. Sa may ano, sa may Karabalan. Oo, Bumblebee. Calls na lagi, Bumblebee gi. I ride you. Bumblebee gi, nami bulagi. Oh, guys. Nami gi kay magapag pagijagi tapos ang view gi nami. Daman mo lang ako. Gambal pakutan ni akon treat. Ay, iba ba niya? No. I forgot. Akon treat. Oh. Sa Winis ka laway-laway sa Winis. Nami to yung katuan tayo gi Bumblebee kay nga ang view ka nami. Makadto ko da. Subong ka di makadto. Ikaw na lang makadto sang ano? Sang prutas, nay. Ay, palangga ko niya ni nanay niya. Ikaw ya hindi. Yeah, hindi na ako magtakat. Init-init daan. Ha? Oo. Ato balaligad ang mga gwapa. Ang dalasan ako na kay mga mong. Oy mga, basta mga gani sentence na isang tanan. Duwa kami ni Dodong more than two. Ay, more than one. Alin nga. Hindi ka na to yan. Wala ka dyan, ha? Ako, pag ipayangan na tala sa mga, sila yung pag ni nanay, hipos lang kay mga laway ka mo. Ang ba ni nanay sa akon, mga laway ka mo. Sana may pang ginagabato. Ba. Ni nanay na kasi. Gabato. Sige pa. Gabato siya. Ate, may mangga ako. Yeah. Ate, sa'yo lang.
Namit ba? Ge! Age! Ah? Oh, ay, gaano mo ko kagapanamkon ko. Ako dalo ko busong ko, ge. Pitoy lang, hoy. Ano na? Oh, sandali lang po, ate. Sandali, tatapusin ko lang po to. Wait lang po. Babadala mo. Sinapalan ko. Okay lang po yun, ate. Pero hindi ko pa nabuksan. Andito po ako sa sa store, sa food cart. Yung sa ano nandito, yung balato mo na lang. Pero hindi ko pa nabuksan yung pamasko ko sa'yo. What? Ini to mainit, mas mahina. Ayan. Apa? Isa? Wala sa isa? Wala ka pa na yun, Inday. Uy, tawa ka kaya ko. Ang Timpiway, isang agwaksyonada. Nandyan. Kaya ka na pupod. Sa lakad pala. Kaya ka na wala ka tawa mo na din. Hindi ka dali. Day! Say! Kisay! May kambyo kay sa kalibo. 1,000, wala get.
hindi ka na birthday. Wala, bye. Karaga, ano din yun? Sa YouTube ka lang ka. Ano? Pwede, ka-order. Pwede, nanay. Ay, siya. Ay. Dali ka sabi na. Makis ka siya. Pero, Joy. Grabe mo na. Tulo, pag pila mo ko nga po ka. Nano. May halog na rin. Sa ano, na lemon na lang ko. Ang isa ka pulo, Kailan mo lima? Kaya isa? Hindi, sakto na. Wala ka ganyan sa akon dito yung tagay. Ito po, Lima, okay mo yan kay makat... Hindi ka lang di kayo sa lahat. Luya, ka ba? Uy, may ganun pala niya. Gagagabaliga ko. Hindi ka makantonay. Nga daw, kami sa airport. Nanay, maglingan na lang ako ng pa. Ano mo, si Ma'am Jeannie, sobrang tapos ko. Hindi, Ma'am Jeannie, kaya niya sa akon. Nakabayad na ako muna yan. Oo eh. Wala ka na, tapos Ma'am Jeannie. Wala mo sa tsura ni Ma'am Jeannie. Ah, siya pa yan. Wala ka na yung tao. Siya yan. Good afternoon, ano? Ano po? Sila po. 100. Tingapat niya. Sino birthday sa loob? Hindi ka mo makado, mga pe. Nakatulto ka man, Dinay. Nagason, nga daw bulan. Kita pa kayo mo na sa DM. Okay. Ano po? Wala na. Kagwapa, wala sa inyo, Nay. Saan naman na sila ayaw? Di ba na yung nagambaka na yung ay ta? Piling mo! Piling mo! Ay, ginpugto mo. Gini mo, ayaw pa ko sa lagi mo. Alam, may record ko, di pala. May naka-record. Naka-record. Ikaw to yun. Ikaw nag-order. Uy, kinalawak mo kanila. Yan, siya. Kung matinamalon, mga kuya siya. Ano, ipaklon? Then, kami yung wala. Mahigat na gatag lang gitro. Wala. Tagpulon eh. Nuli sa iniyaw. Ang mga iniyaw. Iniyaw. Pagpinse. Yog. Oh. Amanan. Baka mareklamo. Ubang lang ko. Muna ng tao ko. Wala ako ita. Wala dyan. Wala nanay. Isa kalibo. Wala. 100 ko.
Nanay, ano niya? Ang iba niya sila na magbayad eh. Dahil din siya dahil ano, dahil Dubai na. Nanay, ikaw lang masakot. Ay, hindi na ko yan masakat. Yung mga motor pa kuya. Ano mami? Hindi ko biya Ah, lagi na lang. Alabe! Di na, kung kwarta, galibe. Ang mani ko diin. Yay! May ano na ko. Be, baka ka fishball. May timpura pa. Dali lang. Ano ko din ito kunin? Connect lang. Wi-Fi? Connect ka lang din sa wifi. Yan yung kung mamaydan niya eh. Eh, tapos na na live. Wala pa. Wala pa. Okay lang. Hindi ka man namin. Kaya. Ate, wait. Ate, wait lang, please. Be, ang mga tiles ka. Kagutom ka na, baby mo. Dahil nakibak na. Ate, wait lang. Ano ito ba?
Mami, sakit ako ng ulo. Mami, sakit ako ng ulo. Ay! Teka nami. Imbis nga buligan, makuara ka daw. Kanami, ka very good, very good. Ha? Wala ang ano. Wala ang ano lang ga. Then, ano ni boss? Hindi ko makita. No password. Para. Kaya kamanda sa dalom hindi makita. Buligi ko bala. Tugtas ko Paano tani katapos? Meron ako. Ano nga ba? Ano ba yan? Ano ka? Maluto naman niya makaon. Makaon ka lang. Di ba't sabi mo hindi ako? Hindi. Buligi ko na pala. Okay. Fishball. Wala. Amo ko lang na ako fishball. Ano nagwa na? Iyo. Salong taga-tapos. Te? Sobra? Te, magagabag naman ito. Diyan na, wala sinilo ka. Dupi. Ito yung diwala na ito.
I-close na. Order ko panawa para Milk tea niya. Ang 35 ko ba lang? Ako kunawaan. Okay na. Okay. Okay, nawa. Kunawa. Okay, nawa. Ma-order ko ng kinawa. Pwede po? Baby, pagsakan ako niyo. Para o? Ay, Ano man? pagsakan mo. Hindi lang. Alinda. May kami ba po? Kuha. Siya makuha. Kaya nakasipit. Kuha niya na yan. Ano yun? Nagpunta-punta. Excuse me. No. Ha? Ano ba?
Mga pangpoga ka, sir ka. Sumana ka sa ako, kami kinandan ka. Hoy! Kita mo, hoy! Yung ako charger. Hoy, may kina-charge ko. Araw ka lang pala, ano ba ito? Ay, kita mo na git na, ano ko. Kabalo ka sa live ko? No. Mayo-mayo ka, kami kinandan ka sa ako. Pag tumatawag ko hindi. No. Ba, okay ka, ano ko ka-charge? Pila pa ng percent. 18%. Ate, dito. Ayaw mo kayo tubig. Kaya po niyo. Drooping. Sige po, wait lang po. Ito na. End ko na lang yung ano. Yes. Ang may dala ka na ano, ay, may nagkatet. Nail cutter. Sorry? Alam ko yun. May inspection niya, ako nagbuwang sa pagkakas. So therefore, I was asked. So do I. Hi. Yeah, man. Namin pamanitaan sa kukutan, ito na ba? Unti way gahapon. Damon. Guys, I will end my live streaming. Bye! Thank you so much. Ilang viewers di ba? Lima. Pero at least may 5 ko ka-viewers. Bye! Puro lalaki, bro.